maganda. Magandang umaga sa ating lahat. Happy Sunday to everyone. Today is February 13 and tomorrow is gonna be Valentine's Day. May date na ba kayo? Kung wala pa, hindi ako available. Sorry. Okay, good morning mga ka-moments. Maraming salamat po sa pagsama ulit sa amin dito ngayon sa fun-filled episode with our very special guest. It's gonna be a surprise, pero I guess you already know. But before everything else, of course, let's call on our co-hosts. Let's start with Dr. Boggs Rivera. Come on down. Magandang umaga po mga ka-moment. Again, it's another Sunday po. Now, pagbago-bago na naman, no? Nakakatuwa, no, Attorney Shane, no? Kasi before, no, nakikita natin, no, si Henry, no, parati ang nagsisimula ng ating show, di ba? Oo. Ay, nasa na ba si Sir Henry? Yun nga po ang hindi ko alam kasi nga alam ko it's a Valentine's Day tomorrow and alam ko he is going to prepare some of his experiences na nangyari sa kanya last week. So I don't know, baka he will be with us later. Maybe, let's see. Siguro, let's call on our next member of the group, no, of the Voltes 5 team, perhaps, no? Of course, yes. Our maestro, my classmate, IP Carlo Gonyo. Hi, good morning everybody. Andito naman tayo. Valentine's bukas. Uy, naka-red ka, brother. Naka-red. Red na. Kasi mahaba daw Valentine's eh. May before and after pa ata. I see. Kaso pare, sad to say, ikinalulungkot ko, wala na tayong pwedeng pagpilahan pa dahil nagsarado na. Bakit? Yan nga eh. Oo. Anyway, it's the story. Ito na naman si ating PN. Naku, mahabang explanation na naman to. Tawagin na muna natin ang ating miyembro na lang siguro, no? Of course, mate, pakitawagan po ang sino pong gusto niyong tawagan sa kanila. Yan. Siyempre, yung ating masigasig, napakasipag, gwapo at lahat-lahat na. Ang ating LCP. Si Atty. Mario Dionisio. Okay, let's call on. Hello! Hi! Good morning, everyone. Ayan. Miss natin ang isa't isa. Yes. Oo, sabi nga, bukas, Valentine's Day na, no? Mayroon na ba kayong mga kadate bukas? Masaya ito. Magdidilig lang siguro ako ng halaman. Halaman lang. Anyway, alam mo, kakaiba yung setup natin today, ano? Kasi si Attorney Shane naninibago ako. Si Attorney Shane yung nag-intro sa atin, no? Yes. Hindi natin tawagin naman ngayon, no? Sa the last but not the least, si Rotarian Henry pala! Yes, Rotarian Henry! Galing niya. Henry! Uy, asa na? Ayun! Rotarian Henry. Wow! Parang first time. Good morning po sa inyong lahat at napakaganda ng intro ni Attorney Shane ngayong umagang linggo na ito. And sa ating lima, kayong apat parang puro puso yung lumalabas sa mga mata ninyo lalong-lalo na yung nag-umpisa. So, advance happy Valentine's po para sa inyong lahat. And ano ba yung nagsara at Dr. Boggs? Alam ko yun eh. Naku, isa pa to. Cinema yata yun? Yung cinema, pinagpipilahan kasi ng tao yun eh. Alam ko eh, cinema. Sige ka dyan. Cinema ka dyan. Cinema yun. Ay, akala ko yung sa Santa Mesa. I like yung mall sa Santa Mesa. Yes, Ngayon naman pala. Mall, today is Sunday. Kung wala lang MTRCB. Sunday morning today. May mga alam mo, napakaganda ng magiging discussion natin ngayon kasi yung special guest natin, ang ganda rin, di ba?
Ay, Yes. excited. Of course. Excited na ating mga taga-subaybay, no? Yes. Oo, Very true. abang-abang na sila. Akala ko nga Umabang kanina na. artista eh. Totoo, totoo. Artistahin naman talaga. Yes. Oo. Kaya Tama. lahat kayo mga ka-moments, nako, Pak, mag-bless kayo. Pag nakita niyo yung ating special guest for today, mawiwin lang kayo sa sobrang fun. Yes, pero naging artista din naman tayo nitong mga nakaraang linggo dahil sa ating mga moments. So, sino ba mag-uumpisa ng moments natin? Ay, of course. Siyempre, ilabas muna natin ang ating moments in time. Yes. Yan. Okay. So, sige. Speaking of moments in time, uunahan ko na, no? Okay. Thank you. Actually, yesterday, nagkaroon ng launching sa yung third handbook ng Membership Development Committee. Ginanap ito nice. sa Volets Resort sa Dasmariñas sa Cavite. Wow. At masaya kasi maraming umattend, no? Maraming umattend ng mga clubs, tapos yung mga members, tapos kasabay din yung pag-award ng PIN para sa nakapag-recruit ng at least 3 or more members, no? So yun. Isa actually ako sa mga naging recipient ng PIN na yun. Right? Ay, congratulations. Nakatanggap mo kayo LCP? No? Yes, oo. Masaya actually, no? Level up, ang dami mong napasok. Nakasampu ako. Yes. Ay, Attorney LCP, nakalimutan ko yung i-remind ka doon sa PIN ko. Oh yes, oo. Yeah. Next time, pag nakita tayo ng face-to-face ulit, Okay. ibigay ko sa'yo yun. Nasa akin na. Right? Teka, di ba resort yun, LCP? So, tinusukan ka ng PIN, paano yun kung wala kang suot na pantaas, inusok pa rin sa balat? Actually, nagkaroon muna ng swimming fellowship, no? Tapos, nagkaroon din ng games. Wow. Kaya nga, sabi ko, masaya eh. Shout out nga pala kay PDG Lynn Abanilla, no? Hello! Hello po. Kamusta? Yun. Shout out din kay PP Recto at saka kay PP Mini Kantimbuhan ng Rotary Club of Dasmariñas, Cavite. So sila yung naging host club doon sa event na yon, no? Nice. At ang LCP nila ay si classmate, no? Ano nga pangalan ni Attorney? Yun. Attorney classmate. Yeah. Yes, attorney classmate. Alam na niya yun. Si Panyero. Panyero. Yan. Panyero, magandang umaga. Happy viewing. Ganyan talaga may mga moments. Yan ang moments. Oo. Minsan talaga meron tayong senior moments na tinatawag eh. Ayaw nga, no? Tama. Pero minsan dumarating din tayo yan. Pangalan na ito. Attorney Sergio, yun. Attorney Sergio. Hi. Hello po, Attorney Sergio. Good morning. Good morning. Opo. Good morning. Ano pa ba ang imong moments ko? Kinahaponan, 4 p.m., nagkaroon ng cultural awareness webinar, no? Ano ito? Yung sa Peace and Conflict Prevention and Resolution. Actually, ano ito? Yung sa Quiapo Central, Rotary Club of Quiapo Central, ang LCP dyan, si LCP dyan din Gubat, no? At ang, siyempre, yung speaker dyan ay si Dr. C.T. May Gubat Pamanay. Wow. Yan. Ano pa? Next, yung, isa tayo dyan sa, sa host club dyan sa tinatawag na Cultural Awareness Webinar na yan. Yan. Grabe. Kitang-kita ko Manila South. Mga host club dyan, no? Yan. So, nakaano ka pa niyan, nakapangligo ka pa niyan habang nagzo-zoom. Yun. So, hindi naman. Oo. Kasi actually hanggang 12 kami roon sa sa Volets Resort. Yes. Pero may mga naiwan, siyempre nagkaroon din ng fellowship eh. Pero afterwards, siyempre yung mga involved dito sa Cultural Awareness Webinar nauna na kasi nga 4 o'clock ito eh, no? Next, meron din tayo ano pa ba?
Imo-moment ko yung... Baka yung... May biyahe daw kayo Hindi. Kasi di ba yung tawag na ito, kasalang bayan. Ay, oo. Yes. Mamaya. Mamaya na yan. Mamaya na yun. No? Sa La Conyo. Alam mo ba yun? Inorganize ito ng Rotary Club of Ermita, Manila. Yes. Classmate si LCP Nikki. Yan. Yes, Ilan na nga yung mga magiging inaanak mo doon, Magiging ninong tayo dyan sa mga more than 30 couples, no? Nice. Mahina-hina dyan. Nakakatuwa yung lock on yun. Yung kasalang dami bayan. namang inaanak yan. Daming inaanak. At bukas, yan, Valentine's Day. Pero, mayroong area meeting, yung Rotary District 3810. Yan. So, magkikita-kita kami. Yun ang ka-date ni LCP. See you everyone sa district, no? 5 o'clock yan. Huwag natin kakalimutan, ha? Baka mamaya mapasarap kayo sa mga date ninyo. Makalimutan ng area meeting ng district, ano? Yari. At saka next week, meron tayong Mindoro trip. Yan. Wow. Masaya yun. 18 up to 19. Yun. 3 araw. At may bibisitahin tayong mga Rotary clubs dyan sa Mindoro, no? 3 clubs ang bibisitahin namin. 5 yata ang clubs dyan, Yeah, 5. oo. 5 yata, 6. Tapos may mga induction din na atinan. Actually, ito yung sa patubig sa Mindoro, mamimigay ng mga yung Jetmatic. Jetmatic, no? Yung para kaya nga patubig eh. Yes. So yun. Malaking tulong yan sa kanila. Yes, nako. Oo. Kaya Shout out sa aabangan mga natin yan. Ika-capture natin yung moments doon sa Mindoro na yan at ipapalabas din natin dito sa Rotary Moments, no? Good. Nice. Nice. So yan. Alam mo, Ayos. baka... Yan na lang muna ang imong moments ko. Okay, baka... alam mo, yung sa Mindoro, baka meron ka pang space dyan. Baka pwedeng sumama dyan si Henry. Sama na kayo! Kung may time, punta kayo sa sama tayo sa Mindoro. Shout out sa mga Yes. Malapit lang naman yan eh. Ayan, mga ka-district natin, mga tito-tita ko na past president. Yan, Tito Sunny Hiraw, Raquel. Hello. Sa Mamburao yata sila, no? Rotary Yes, Club of Mamburao. Yes, Rotary Club of Mamburao. Ayan. Nice. That's nice. That's very nice. Oo. And yung past governor natin, si Gov. Odi Tariela is also from Yes. Mindoro. Occidental Mindoro. Lubang Island. Hi, Gobodi. Gov. Hello. Yan. Good morning po. Attorney Shane, ikaw naman. Baka may moments ka ba? Ayan. Siguro napapansin po ninyo na pakita na naman ako ng braso ko today. Kasi gusto ko pong i-flex na bakunado na po ako ng booster shot. So, booster shot po kami. Thank you. Ayan. Di ba? Bakuna vlogs. Wow. Ayan. Kasi prerequisite po mga ka-moments na pag magpapabakuna po kayo, yung easily accessible po ng bakuna. Hence, the bakuna blouse. Ayan. So, February 5, thank you, Doc Bog, sa ating registration czar. Kami po ay nakapagpalista para sa pagbabakuna. At si Doc Eric po ang ito po yan, bago kong beshi sa yan, si Lola. At saka si Doc Eric yung nagturok sa amin sa dami. Hi, Doc Eric. Thank you po. Diniinan yata ng gusto yung pagturok sa'yo, di ba? Siyempre, nakita rin po natin si Gov. Ayan, si Gov Robert na sobrang perfect attendance po talaga. Walang palyas. Parang familiar yung naka-orange. Ito talaga. Parang nakita ko yun kanina. Ito kahit naka-mask itong katabi ko sa picture ay pack talaga. Mapapa-bless ka talaga. Magmano ka. Ay, gano'n? Hindi mo kakayanin ang level ni Madam. Ayan. Okay. Ayan. Si COS Vilma tsaka si Doc Robert. Ayan. Tsaka yung mga pati si Lady Arlene. Ayan. Lady Arlene. Yung mga
Rotarians and officers na nakasama rin natin sa Lung Center of the Philippines. Shout out po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-serve. And ako, Yun. magkita po tayo ulit soon. Ayan. Mm. And Sayang also, wala kami ni Bugs. oo. Mm. Meron pa Busy, naman. busy. Oo. Busy. Ayan. Kasama ko rin dun sa pagbabakuna si Fritz who's doing our technicals. Ayan. Congrats sa atin kasi Attorney Fritz, salamat. ano na siya, hands-free na si Doc Bogs. Ayan. Yes. Oo nga, Happy na oo siya. nga. Relax na. Oo, Enjoy. pwede na siyang kumulit-kulit Enjoy. yan. Okay. So next naman na yung moments ko, pa-plug ko lang din po mga ka-moments yung ating joint project with IBP Pampanga. It's Wow. called yung ating webinar on Yun, oh. Spaces app. Yun. Ang ating mga attendees would be the personnel from the San Fernando Elementary School. So, May Kenny. May Kenny, ha? yes, may Wow. Kenny. Ayan. So, joint project po to with IVP Pampanga Chapter. Thank you, Press Soc Padua, for the collaboration. And hopefully by March, during Women's Month, we will be able to replicate it. And hopefully we will have more attendees. We're cooking it up for you, kami nila LCP and the rest of the team. And it's going to be fun, especially yung approach natin for March is also gonna be fresh and hip dahil it's gonna be focused for young women also. So, safe Hi, spaces Attorney Padua. for all. Ayan. Attorney. Hello. Attorney Soc Kamusta Padua po? of IBP Pampanga Chapter. Thank you so Yeah. much for the opportunity. So, that's it for me. Yung ating mga Rotary moments. AG Carlo, meron ka bang i-share? Teka, tanong ko muna. May women's right? Paano naman kami mga lalaki? Wala ba kaming rights na? Parang panay women na lang eh. Parang wala na tayo. Hindi, meron ba kayong month? Ganun, may men's month ba? Kung siguro kung may buwan ng dalaw kayo, magkaka-month din kayo. Parang sa mampakinggan men's month. Men's month. Meron. Sa mampakinggan. Oo nga, no? Push natin yung men's month. Okay. Pag may men's month, naku, mahirap ang lalaki magkaroon nun. May palakasan yun. Pataasan pa. Ay, nako. Hello sa mga natin, mga minor viewers. Hello. Good morning, happy Sunday. Sana masarap ang kape nyo, mga hot chocolate. Pancake. Merong violence against women pero walang violence against men, Oo, paano naman? Tayo rin naman nakakatanggap ng hindi ka nais-nais na pangyayari paminsan-minsan. Tama. Sige, dalhin natin sa kongreso battered yan. husband. Paano na yung mga battered husband? In 6 years time, maybe we can do a party list with that. Magtayo. Attorney Mario, patulong tayo kay past President James. Magtayo tayo ng sariling party list for men. Ng mga battered husband? At anong klaseng butter ba yan? Butter. Margarine? Mantikilya. Margarine? Mabitamin ng Star? Oo. Dairy cream? Star margarine. Social, Queensland. Anchor na lang para mas Or Ayun. ano ba yung masarap? Yung mga French butter. Anyway, for my moments naman, last Thursday, we had a face-to-face meeting sa Casino Espanyol. Yes. We had our MOA signing ceremony between the COMELEC and our club, the Rotary Club Manila South, on the VCM demo agreement. Wow. Yes. Yun. Yung natin, teka para mabasa natin ang gusto. Ito ay between the Commission on Elections, Education and Information Department, headed by our very own past President James Jimenez, and signed with our President LCP Mario Dionisio. And this is so that we can conduct a series of roadshows and voters education lectures on the vote counting machine.
Kasi alam mo naman, importanteng matutunan ng ating mga kababayan kung marami pa kasi hindi nakakaintindi, ano ba yung paanong procedure, anong mga pangyayari pagka tayo ay bumoboto. Anong ating mga karapatan, anong ating dapat bantayan at mga kung ano pa. Ayun. Yes. And in the next few days and weeks, we will start to conduct public lectures and isasama rin natin ang mga kasama natin sa Rotary, mga ibang clubs, and hopefully this will be really good for everybody. Ayun. Yes. So, and then maganda yan. And pagkatapos noon, nandun rin sa ating meeting yung bagong jail warden ng Manila City. Manila City jail warden means sa mga lalaki, no? Si Jail Superintendent Mirasol Vitor. Hello. Hi po. Hello. Hello, Miss. Nagkausap tayo niya, then nagkaroon rin kami one-on-one. And maganda yung mga gusto niyang project na it's not just na mapalaya o matulungan ang mga inmates, and in-extend ang gusto niya para hindi na bumalik uli ang mga inmates, matulungan sila up to the family level and community level. Oo. Correct. Malaking tulong ito sa isang taong bagong laya na magkaroon siya ng acceptance paglabas niya. Correct. Oo. And this will give him better better opportunity, and magkakaroon siya ng lakas ng loob para magbagong buhay na. At hindi na siya bumalik sa dati niyang mga gawain. And also, while on the subject of the Manila City Jail, they also have as fundraising yung mga kanilang mga paintings. No? Wow, ganda. Oo, magagaling ang I think the prices start at around 2,500 pesos only. At malaki siya. Gawa mismo ng mga PDL yatin sa loob yan. Yung mga people deprived of their living. Ayan, favorite ko yan. Oo. Ay, favorite ni Sir Henry yan. Actually, hindi sa akin kay LCP. Yan, favorite ni Bogs yan. Ay, oo. Magkano yan? Ayan. Ang niyan is malaki na itutulong yan. Maraming napupuntahan yung proceeds na nakukuha yan. Not just for the inmates to make their lives better inside. And yung project nga na pati yung family sa labas matulungan at magkaroon ng bagong kabuhayan or kung ano man ang pwede sa family. Exactly. Tama. Tama naman. Talented na mga tao. Kumbaga, let's give them a chance to change and be a better... Ang proceeds actually niyan mapupunta sa PDL Yes. Oo, yun nga sa kanila rin. Oo. Para sa kanilang paglaya. Yan. Oo. And soon we will I think we're going to lunch rin, no? I like that. Top I like that. I like this. Ito yung bet na bet ko. This one, sorry sold out na yan. Nakuha ko. What? Nabili mo? Inunahan mo na. Attorney Shane. Gayahin mo nga, Attorney Shane. Ganun. Gayahin mo nga. Yeah. Kalungkot ko. Ito pa naman yung inaawitan ko kay Sir nung nakaraan. Pwede ka naman magpa-paint ulit Ito pa, gumagawa rin sila ng special, paano ba yan? Ang tawag yan, LCP carving on wood, using bamboo. Made of bamboo. Oo. And then, parang iniinitan, apoy or what. Sinusunog daw nila yan Sinusunog and they use different techniques to come up with carvings or wood art. Maganda. Napaka-talented na ating mga PDL actually. Sa akin mo pagawa yan walang mangyayari.
Alright. Ano, ayan. Right. Yun. Ah. Okay. So, ang gagaling. Si Henry, meron rin natang mga pinagagawa dahil nawala siya bigla nung nakaraan. Ayo, Ayun! marami kaming ginawa. Yan. Oo, yan. Oo. Nako, ano bang unang ipakikita ko na moments in time namin sa cervix? Ayan yung ginawa naming cervical screening sa Giginto, Bulacan. Yes, oo. With the special invitation of yung si Agay Cruz. I think she's running for mayor ng Giginto. Yes. And in cooperation with AHII yan. Yan yung mga ladies na naghihintay sa pre-screening area namin where we get all their vital information at saka kung ano-ano pa bago sila pumasok doon sa special screening room. Ayan, yung health officer nila yan, yung doktora, I forgot her name. Maybe Dr. Boggs can help me recall the name, or kung hindi man, next week po, babanggitin ko yung pangalan niya. Yes. Nakalimutan ko rin. Pasensya na po. Pasensya na. Pero senior na naman. Senior moment! Hindi po, sa dami ng pangalan, saka sa dami ng binukan ni doktor nung araw na yon. Ayan, yun yung pre-screening area namin. Yung room sa kaliwa, yun yung screening area where Dr. Boggs is always eagerly waiting for the next patient to be helped. To be helped. Hindi pa ako tapos. To be helped. Yan, alam mo naman ang layunin ng cervix is to spread cervical cancer awareness and prevention. Yan. Yan yung sa Giginto, Bulacan. Right. Actually, napaka-importante nga niyan. Hindi ko lang nasabi kay Mate Boggs. The other day, may nakausap ako isang classmate natin. He's interested in knowing yung mga vaccine for the yung sa ano nga ba tawag sa vaccine natin? HPV? HPV vaccine, Oo. Yes. So ayun. Yeah, we do HPV vaccine injections. Hello? Right. Okay. Hello? Baka meron ka pa. Yung sa Tagupan. Ayan, yan yung nung February 5, pumunta kami sa Dagupan. Actually, umalis kami ng February 4. Tapos nag-side trip kami muna syempre sa Our Lady of Manawag Shrine para syempre sa guidance, sa success ng aming mission. Ayan, sa pag-iimbita ni Dr. Arlene Sanchez. Ayun, nasa gitna, katabi ni Dr. Boggs. That was during the MOA signing din yan. Kasi ang nag-sponsor ng cervical screening na yan ay yung Dagupan City Water District. Si Mr. Rizaldi Ampan. Mandap. Mandap. Mandap, right. Sorry, Right, Dr. Mr. Rizaldi Mandap. Ayan, yun yung grounds ng Dagupan City National High School. Napakalaking school noon. Pinilibot namin yan. At yung sa likod, yun ang screening area namin. Isang malaking room na kinonvert namin into a parang clinic, hospital clinic, na kung saan kami nag-conduct ng cervical screening. Yan. Oo. Si Jeline, yung aming cervicographer, si Utoy, si Mark Andradora, yung kapatid ko, and yung aming sa technical din, si JM. Iyon. Ayan, ang ngiting tagumpay yan, syempre dahil sa successful ng ng cervical screening. Ayan, natuto akong kumuha ng blood pressure at saka kung ano-ano pa. At nakakatuwa kasi iba-ibang storya ng mga pasyente na nakasalamuhan namin nung araw na yon. And that in itself, parang nagbibigay sa amin ng more lakas ng loob na ipagpatuloy ang aming cervical cancer screening. Ayan, syempre, kung may trabaho, meron din lapang. Ayan. Mga pakain ni Dr. Arlene Sanchez. Ayun yung sa Manawag trip namin. Diba, mukhang mga anghel kami, Attorney Shane, ano? Oo. Ito, parang Parang wala.
Para mga walang muwang, di ba? Mga Itong picture walang na to, kamuwang-muwang parang- sa buhay. Yung nag-selfie parang miyembro ng Street Boys, Spencer Oo nga Reyes. Oo. Danilo Barrios, gano'n, no? Nako, Danilo Barrio po. Ayun. At saka ang isa pa, ewan ko kung may mga picture pa, pero ang gustong-gusto kong moment talaga was yung last Thursday, first time kong maka-attend ng face-to-face na weekly meeting ng Rotary Club. Yun! At first time kong Yun. makilala yung ibang mga Congrats. miyembro. Congrats. Talagang doon ko lang na-feel talaga na, ay, Rotarian pala ako ngayon. Parang ganon. Parang Attorney Shane yung may corona ka na nakalagay sa ulo. Yeah. Oh, Yun. pa si Sir Henry, nag four-way test tsaka Rotarian pledge. Pledge, yes. Yung Oo. feel na feel ko di ba? Sa meeting natin F na F na ni Sir Henry nun na Rotarian na siya. Ay, nandiyan yung ninong ko, nasa taas. Ayan, no? Oo, si Ninong Doc Bogs. Ayan po ang aking moments. Now, syempre, ang aking ninong naman, Dr. Bogs Rivera. Well, syempre, ang dami niyong sinabi. Syempre, hindi naman pwedeng patatalo ako, no? Sige, slide. Next slide. Yan. Marami akong sasabihin. Eto. February 19 po, ang pang-8, no, na COVID vaccination drive po ng Rotary of District 3810, yung aming bawat Rotarian protektado, bawat bata bakunado sa February 19, no? Pero kung nagbabalak kayong pumunta, doon na lang po sa Marso kasi wala ho kami niyan Kasi nasa Mindoro po kami niyan Anyway, so sinabi ko lang po and yun lang ang aking Rotary moments, of course, no? It's already 10:30 ng umaga. Maybe it's time to call our take a break muna, and then after which let's call on our guest, no? Yung special guest natin, no? But of course, bago natin iwanan sila, no? Syempre, bigyan naman natin ng clue, no? Sino ba tong guest natin na to, no? Syempre, mainam makapagbigay ng clue niyan Syempre, kung di ang aking classmate, no? Syempre, Mate Carlo, introduce mo na konti. May clue ba muna? Clue muna. Clue muna, clue. Tapos at saka mo ituloy. Blind item ito, wow. Blind item mo na. Yung blind item mo na, si Netch Ite. Yes. Okay, sige. Isa siya sa mga masasabi nating isa sa pinakamaganda sa mga district officer natin sa ating distrito. Wow! Okay. At nung term namin ni Mate Bogs, siyang parang nanay namin. Yes. Yan ang mga clues, mga ka-moments, Pero bago tayo mag-commercial break, baka nakakalimutan natin ang dalandan moments. Oo nga, meron ba mga nagse-celebrate? Yes. Ipabitin muna natin ng blind item sa mga ka-moments natin at Okay, sige. Sorry. Na. Okay. So, dalandan moment. Dan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Wala tayo sa tono. Wala kaya tayo magsasabay-sabay. Teka. Sino nga ba may birthday? Okay. Ito from memory. Dahil Valentine's tomorrow, alam ko birthday niya. Kasi tinatawagan namin siya sa pangalang Valentino. Of course, pare. Mate Val, happy birthday po. Happy birthday. Happy birthday. Yan. Hindi ko kinalimutan yan, brother. Okay? Happy birthday. Sino pa? Sino ba? Isip. Walang Google, Since Walang Valentine's mag-Google. Day.
Oy, tingin dito. Tingin dito sa camera. Walang mag-google. Taas kamay. Taas kamay. Walang mag-google. Taas kamay. Sino ba? Sige. Since we're talking about mga Valentino, mag-shoutout din ako sa aking future father-in-law. Yun. Happy birthday po, Tita Fresky Sapon, who's gonna have his birthday Feb 14. Ayan. Happy birthday po. Happy birthday po sa future father-in-law. Feb 14, Valentino din. Sino pa? Nabigyan na kayo ng blessing ni Father? Pumayag na siya nung nakita ka? Of course, syempre, oo. Oo, pero nung nakita niya ako, sabi niya nga sa akin, sure ka na ba? Baka pa magbago yung isip mo, pwede pa. Ikaw pa? Ako ba? Ikaw pa magbabago isip? Anyway, Ayun. anybody else Meron pa ba tayo na- Right, ipasok na pala natin yung mga Rotaractors natin. Alam nyo ba na Dean's Listers pala itong mga Rotaractors natin, no? Ayun. Wow! Ay, oo. Ang galing! Sa lahat ng ating mga Rotaractors. Ito yung mga natin books first before boys, ganun. Yan, okay. Dean's Listers. Binabati ko po. Congratulations, Kizen Elo. Yan, for having a Congratulations! Basahin natin. Ayan. Ang ating Rotaractor, si Kyla Nicole Vecinal. No? Congratulations po. Congrats. Yan. Grade nila. Oo nga si Josh Eliazar Espanta, 1.18. Grabe. Grabe. Perfect na. Si Angelica Protasio, ito kasama ko pa itong mag-TikTok nung Christmas party. Kung anong ginaling niya sa pag-TikTok, siya niyang ginaling sa ACADS. Congrats, Angelica. Congratulations. 1.4. Angel. Ayan. Si Chong Hong Chong. Ayan, nako. Ito rin, 1.22. Oo, konti na lang din. Oo. Yan. Si Rotarac Jeline Madja, 1.35. Wow. 1.35. Si Stephanie Florida, 1.25. Galing. Paano pagbasa yan? Crizel Angel de Leon. Angel de Leon. 6. Paano ba nakakuha ng ganyang grade? Ako 0.25. 1.22. Sino ba? Marian, congratulations din. Si Christine De La Rosa, 1.40. Ang galing. Congratulations, Christine. Wow. Meron pa pala sila mga moto sa baba. 1.30. Yes, si Jester. Si Judea Parinas, 1.18. Yan, galing ha. Si Shanae Luis Dizon, 1.35. Grabe. Si Andrea Jubel Lau, 1.26. Ito, Vice President dito ng Rotaract natin. Yes. With the motto, nag-DSA ako kasi mahal daw ang bayad sa pirma. Ayan talaga dapat ang motto sa buhay. Sino pa? Si Sir Henry. Cyril Oliveros, 1.40. Iyan. Cristil Marie Eripol, 1.13. Wow! 1.13? Francesca 1.13. 1.04. Wow. Oy! Kasi gusto kong kahirapan. 1.04? Ano yung Si Laika Arena, 1.44. Nag-DSA ako dahil buhay si Chong San. Ayan, nanonood ng All of Us Are Dead. Sino pa? Netflix. Watch mo sa Netflix, AJ Carlo. Si Angelica de la Cruz, ang ating singer. Yan. Ay, secretary ng ating Rotaract Club. Sabi kasi nila, isang firma lang daw, mayaman na ako. Magagaling sa mga bata. Kyla Marie Palomares, 1.49. Congratulations sa inyo. Sino pa? Si Rhea Tamay, ang LCP ng Rotaract Club. 1.13. Akala ko good choice yun. Mabel Harapan, 1.40. Yes. Mabel. Luis Antonio Cruz, yan, 1.44. Officer din ng Rotaract Club.
Yes. Aris sa mga Sanchez, ano nila. 1.44. Gagaling talaga ng Rotaractors natin. Panalo yung mga kasabihan nila sa buhay na aaliw ako Oo nga, no? Aliw, ano? Nag-BSA Meron sila pa kasi ba? gusto ko Meron pa ba tayo? maranasan ang PBB eviction. Ayun. Yun. Ang gagaling. Congratulations sa inyong lahat. You are really Congratulations. very inspiring, ha? Ang galing. Congratulations sa mga Proud po kami sa Rotaraction. inyo. No? We're very At, proud of you mainit na guys. pagbati You know. mula Yes, sa yes. Rotary Club of Manila South. Yes. Gagaling Ayan. ako. Alright. Yung ating yung ating back na gumagawa, yung gumagalaw ng atin, bibigyan ko yun ng 1.01 ha. Ay, wow! Ang galing, ano? Galing. Oo. Yung Galing. kung sino man yan, yung gumagalaw sa back Almost. end. Oo, bibigyan ko Isagad ng mo na. 1.01. Sagad mo na. Gawin mo ng Hindi. flat 1. Hindi, nagkamali dun sa intro eh. Kasi kinlik ko na, kinlik pa niya eh. Nako, ayan na yung biggest moment natin, yung pag-i-intro na. Ayan, Ibalik natin ulit sa blind item. Balik sa blind item. O yun, ano pa ba? Blind item ulit tayo? Oo, Diretso na ba tayo? Diretso na tayo. Diretso na natin. I-introduce na Diretso natin. na natin, wala nang commercial? O, di sige. Sige. Wala ka. Okay, ano ba? Bakit ba kayong namimilit eh? Hindi naman ako nagtutulak ng pindutan ngayon. Abay, may nagpipindot eh. Bumalik ko kung ano gusto niya. Kasi yung baka mga ka-moments natin, kailangan mo nang mag-bathroom break, kailangan mo mag-freshen up. Sige. Alright. Let's pause for a commercial. Let's pause for this. We'll be right back. Okay, see you. Ang cervical cancer ay nakakamatay. 11 o 11 na babae ang namamatay araw-araw sa sakit na ito dito sa Pilipinas. Ano po ba ang cervical cancer? Ang cervical cancer ay nagmumula sa cervix. Ito ay ang pinakaibabang parte ng matres. Madalas, ang cervical cancer walang simptomas, lalo na kapag nagsisimula pa lang ang bukol. Sa paglaki ng bukol, unti-unti alabas ang simptomas nito. Mula sa vaginal spotting sa pagitan ng buwanang dalaw o menstruation, lalakas ang vaginal bleeding o pagdurugo. Sa iba naman, may lumalabas na dugo mula sa puwerta pagkatapos ng pakikipagtalik or sexual contact. Ang ibang cervical cancer victims ay may di kanais-nais na amoy na lumalabas sa puwerta nila kahit menopause na sila. Paano ba may iwasan ang pagkakaroon ng cervical cancer? Higit kumulang 91% ng cervical cancer ay nag-uugat sa isang virus na tinatawag na HPV or human papilloma virus. Kaya dapat pabakuna ang mga bata mula edad na 9 hanggang 15 taon gulang ng HPV vaccine. Ang HPV vaccine ay para sa edad na 9 hanggang 15 years old. Paano naman kami may edad na? Kung kayo ay 21 years old at may karanasan na sa pakikipagsali, maaari na kayong magpa-cervical cancer screening. Ano po ba ang cervical cancer? Ang cervical cancer screening ay ginagawa upang mahuli natin ang pasimula pa lang na cancer or pre-cancerous condition at mga early stage na cancer. Walang sintomas na nararamdaman ang lahat ng babae na nasa pre-cancerous condition hanggang early stage na cancer. Kaya mahalaga na magpa-cervical cancer screening. Humigit kumulang ay 100% ang survival ng mga pasyente na nasa pre-cancerous stage or early stages of cervical cancer. Kaya wag na po nating intayin duguin. Magpa-cervical cancer screening na tayo ngayon. Kaya wag na nating antayin duguin. Magpa-cervical cancer screening ngayon. Go. Hello, right now we're with Doc Robert Kuwa. Okay. Governor of 38 Peña. Doc Bombs, tama yung district natin, ha? Nandito tayo ngayon sa Lung Center, February 5, para sa isa na namang edition ng ating vaccination drive. Ayan, Doc Robert, kanina pa po ba kayo? Yes, kanina pa. Actually, this one starts 7 o'clock in the morning. 8 o'clock, 7 in the evening.
hanggang matapos yung mga siguro around 4 or 5 o'clock. Ay, 4 or 5? This is already our 7th day. 7 leg na mga kamulat. Meron pa po ba tayong mga sunod na vaccine? Most probably kasi meron pa tayong mga 5 to 11. So most probably we will do the 7. Tapos meron din mga naghahabol pa mga booster. Of course, kasi late na tayo nag-start ng vaccination. So marami kayong hindi pa nag-booster. So we will try to continue all of this para to serve people who want to booster. So tuloy-tuloy pa rin po yung registration natin ng Robert. So mga kamulat, if you still want to have your booster shots, yung mga hindi pa rin maka-booster, magpa-register lang po tayo kay Dr. Bombs Rivera. Ang ating registrations are at ongoing pala ng ating vaccination drive. Thank you, Dr. Robert. Oh, ba't tayong dalawa na lang? Hello! Asan si LCP nalaglag? LCP, asan ka? Oh, Ayun. Hello! Ayan. Talagang nadikit pa sa akin yung registration, sir. Gusto ko pa man din umalis na. Gusto ko na magpahinga muna. Hindi ka na pwedeng. Permanente na yan. Lagi nang magbabalik sa mga tao sa Book of Bogs. Dami na kasing gagawin kasi. Anyway, kaya mo yan. Kaya yan. Yan, very much. Handa na tayo! You can do it. Nag-iinit na ako sa ating special guest, syempre. Alright. Yan. Let's get ready to rumble. Ang ating special guest for today, isa sa mga dahilan na medyo nakakangiti na ako na mas maganda. Yeah. Nice. Yan. Okay. Oo. Yan. Oo. Pinagtiyagaan ako. Ayun. Anyway. Maiyak ka pa niyan, EJ Carlo, ha? Wala ba yung background music? She has our guest for today, she has a PhD in dentistry, and she has a doctor of dental. She is a doctor of dental medicine, graduated from the CEU, Central Escolar University. She has a doctor of philosophy, and she is also a registered nurse, no? And she has a master of nursing also. Ang daming alam. Wow. Grabe. She's also her specialization is ortho-aesthetic dentistry. No, binasa ko mabuti, baka magkamali ako. Such a long word. Yes. So, in other words, pag pumunta ka sa kanya, gaganda talaga ang ngiti mo. Yun. Yun. Anyway, and she's also isa sa mga very active na Rotarian. No? She's been in the district serving as district officer for quite some time. No? She started from pagkatapos ng presidente, naging I think naging AG, AS, and then during our term namin ni Bogs, she was our district secretary. Yes. I remember that. No, parang siya ang aming nanay, and she was really ginagabayan niya lahat ang aming mga ginagawa, mga para maayos, makinis, yung wala ka nang hahanapin pa. Pagka ikaw ay presidente, medyo pulido agad. Pagka yung mga preparation, lahat ng events. And for this term naman, she is now the chief of staff of Governor Robert Coa. And so to introduce our next guest, she's from the Rotary Club of Sampaloc, Manila, my DS, and currently the COS
Doc Vilma Vinluan. Hello. Isang magandang Sunday sa inyong lahat. Ay, Yes. magandang umaga po. Gumanda umaga. Yes. Wow, di ba? Nagmukhang ano. Ang ganda ni Doc na starstruck ako. Oo nga. Pwede yung magpa-autograph, Dr. Vilma Vinluan? Wala namang kakaiba. Basta ngumingiti, tayong lahat ay maganda. Di ba? Yan. Tama. Sabi ni Doc, di wala kakaiba, normal ko lang to. She woke up like that. I woke up like this. Maliit na I'm bagay. here, really. Yeah. Thank you for the invitation. It's my pleasure. Ay, The pleasure is ours, Dr. Vilma Vinluan. Exactly. Yes. Napakarami pong ginagawa. Paano pa po kayo nagkakaroon ng panahon para magkaroon ng ganyang kaliwanag na disposition at itsura at aura? Well, I'm very positive in life, Rotarian Henry. So, alam nyo, lahat naman tayo may dinadala sa buhay. But, it's a matter of attitude towards whatever is happening to us. So, kung talaga magpapadala tayo sa problema, talagang papangit tayo, di ba? So, I believe that we have to keep smiling, and then the smile must come from the heart. Yan. So, para mas maganda ang ating aura each day. No? Tingnan mo si retired attorney, Shane. Parang kailan na nakita tayo doon sa vaccination. Thank you for the support ng ating vaccination day. Yes, ako yung unang-una na starstruck, nakita ko talaga si Doc V nung kahit naka-mask. Uy, wow. Pag may artista, dito si Marian, nasa yung Ding Dong. Tama ba yung pinuntahan ko? Parang GMA mata. Marinig ko yung kanina. Nabibless ako, no? So I'm very much happy for your club, Rotary Club of Manila South. No, with the leadership of course, our life-changing President Mario. No? So you're always moving up each year. No? And then, meron pang mga past presidents dyan, ang aking mga anak. No? Sabi nga nila, A.G. Carlo Gonyo, of course, Dr. Laki na ng mga anak. They started to be, syempre, D.S. Dilaco. But this time, nakalimutan yata sabihin ni A.G. Carlo that we are friends. Now, more than Rotary, it's not the position. After the position, magkakaibigan kami. Pantay-pantay. That's one thing I love about Rotary. No? So we call each other by the name. First name. Di ba? So kasi pantay, whether you are an attorney, di ba? Tapos ikaw ay doktor, whoever you are, rich or poor. Parehas. No? Yun ang maganda sa ating organisasyon talaga. So, and then, ikaw rin, Attorney Shane, napaka-ganda ng ngiti mo lagi. No? You're always jolly. No? And being happy is so infectious, right? So, ngiti lang tayo ng ngiti. No? So, maganda yun. Kaya tayo magkakasama dito. So, let's help each other and be happy each time. Yes. Thank you po. Nakakapangit ang nakasibangot. Oo. Yes, Diyan pa magtatapos. Tapos na pala. Kasi may nanalo na. Grabe si Doc V. Actually, yung sa club nyo, no, I really love this Sunday. Lagi yan nakapost. And then, it's like a very good public relations, or promotion ng not just your Rotary Club, pati yung ating distrito. Sinasabi nyo yung mga moments, no? I love hearing them kasi, parang nire-recap nyo yung nangyayari every week, no? So, it's very important that we share yung mga Rotary actions ng bawat linggo, and hindi, not to brag on them, but, to be emulated. No? So, nare-remind sila what good is Rotary doing. No? Hindi naman tayo nagmamalaki ng ginagawa, pero yun ang ating calling. So, thank you sa club nyo. No? In behalf of our dear Robert Coa, syempre maraming salamat that you have one PR like this. It's really commendable, and I hope that you will be blessed at the end of the term, and then, you will have these awards. Alam naman natin na itong awards ay wala naman, But ang importante lang, we thank you, yung ating Exicom and then ang ating distrito,
for a very good work that you have done. So, LCP Mario, no, I'm very Yes, grateful. Doc. Thank you. Oo. Isa pang Yeah. paborito ko, no, if I may, no, yung laya, no, yung mga, iba ang ginagawa mo, no. So really, Yes. these Thank you for that. PDL, no, people na deprived of liberty, usually we don't look at them na di ba? Parang tingin natin isa silang dapat itago ng society, no? Or salot ng bayan, parang gano'n. oo, pero ikaw, using your profession, that's the basic thing, no, ng Rotary. Using your profession, di ba? High ethical standards, yun yung isi-share mo. Kasi yun ang specialty mo eh. And one good thing about you, ginawa mo ngayong taon na to, and of course, yung iba ring mga kaibigan mo. At nagdagdag ka, I think, 10 members ba? Grabe ha. Yes. Palakpakan niya na. Actually, 11 na. And they are not, they are quality members. I think they Yes. most of them are coming Magagaling from lahat. Actually, Doc, 11 na kasi nagkaroon kami ng 11. +1. The Yes. latest si Rotarian Henry Enradora. Bagong ano po, Kasama na induct natin ngayon. si Rotarian Oo nga, Number 11 na siya. para siyang babaeng attorney Shane. Agree. Honestly. Oo, very ano sila, very effective, no? Yung ano nyo. Baka ako po yung lalaking Henry Enradora. Henry Enradora. Pwede naman, di ba? Doc, speaking of Rotary moments, interesado kaming mapakinggan yung story nyo, no? Paano kayo nag-umpisa sa Rotary? Oh, okay. It all Before started. ako'y bata pa, I always see this 4-way test, no? Siguro kayo rin nakaka-identify. Opo. Truth, is it beneficial to all concerned or is it fair to all concerned, ganyan. So, 4 na yan. Lagi ko nakikita yan kanto-kanto. Nasabi ko, ano kaya yun? Di ba? So, you know, but these 4, if you will read them, no? Parang they came from the Bible principle. Sa akin lang, ano? Kasi truth, they're talking about truth, fairness, goodwill, di ba? Friendship, yan, di ba? So, yung mga benefits ng mga tao. So, naging interesado ako dito kasi yung mga kaibigan ko, like for example, sa PCHS where I used to teach, no, sa nursing school, which is owned by Dr. George Cordero. Kasi ako ay dentista niya ng school, no? And then, syempre as a dentist, he was the president, I think 2010, as a global president. And then, syempre boss, no? Syempre pag nagkaroon ng dental mission, medical dental, kasama kami, no? So, you know, nag-start lang yun sa pagtulong sa kanila. And I never imagined or I never, you know, naisip na after 2 years, magiging member na ako ng Rotary Club. Kasi sa akin naman, natural lang yung trabaho ko. Diba? Katulad nyo, you take care of cases each day. Ako, dentista. So I go there to treat dental diseases. So may medical dental, natural na sa amin yun. At yun ay ang isang bagay na pinanumpaan natin, ano, yung oath-taking natin. So we're always available. And then, comes 2012, sabi ni Doc, pasok ka na sa Rotary. Ganyan. So, sabi ko, hindi na, kasi kayo na muna dyan. Parang sa akin, just call me if you need me. But, you know, there's some pushings and all that stuff. So, they invited me to attend a meeting. No? So, that was the Builder President's Year, 2012. And then, yun, nag-start yun. Naging member na rin ako. Kasi, I love helping, you know. I love helping. But sabi ko siguro nga, sige, it's about time. Aside from the PTA, di ba? Meron tayo Philippine Dental Association, yung ating ortho, aesthetic, etc. So sabi ko, why not, you know? So, after another year, yung buong taon na yun, sabi ko, mag-presidente ka na. Di ba? Alam mo naman yung gano'n. Kaya ako, alam mo yun, isang bagay na, presidente, anong ginagawa ng presidente? Di ba? Yung mga gano'n. So, I enjoyed the whole year of service. Pero being a president, I was so reluctant. Kasi parang, syempre, nasa academe tayo, and then we know how to study. Parang, we look at something na, another responsibility, no? Yun. Kasi syempre, kailangan mong matuto, yan. Sabi ko, well,
you know the calling of God. I really believe na whatever is happening to us each day, it's not, it's really a fate. No, gusto ng Diyos yun. So I prayed and then I just went with them and then finally, andun na ako. And then 2013, naging presidente na ako. Yan. Now, it's like, but before that, sabi ko, I need to learn it. Ayoko kasi, na pumapasok sa isang bagay na hindi ko alam. So, I had my own research for weight test, di ba? What is Rotary? That nakalagay doon na tayo ay, ang Rotary ay, we're professionals, yung mga professionals or where people unite para magkaroon ng action to help the community. So, okay, very good, check. Di ba? So, ano yung ating vision, ang ating motto dito, service above self. So, check na naman, di ba? So, yung core values natin, that includes, ano ba yung core values natin? We have service, we have fellowship, di ba? And then we have diversity, di ba? And then we have integrity and leadership. Lima na yan. Sabi ko, ay, puro positive. Check, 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 check. So, then the mission and the vision, yan. Tapos, ano ba to? Anong ginagawa? Service, we have the 7 areas of focus, di ba? Noong una, nung panahon namin, 6 areas of focus lang, ano? It was just last year that we started the environment, no? So, sabi ko, why not? And having the profession na meron tayo, so sabi ko, siguro nga magagamit ko. Kasi di ba, nung ako ay nag-graduate as a dentist, sabi ko, okay na. Here comes nursing in my life, no? Masaya naman akong maging dentista, pero bakit naging nurse na naman ako? Diba? So, because of the PCHS, and then naalala niyo po ba yung time wherein the nurses, pati mga doctors, naging nurse? Yes. Yes, I remember that year, yes. So, nagkaroon ako ng mga, since nandun ako sa school, nagkayayaan, and ganyan. So, opportunities. You may never, say kung mapunta ka sa ibang bansa, mabilis ang nursing with regards to papers and all that. So, sige, why not? And then with 53 medical doctors and dentists, nagkaroon kami ng parang nursing na magkakasama mga doktor, mabilis. Na iba kasi yung program. And then I'm in the school. And then sa akin, no, I enjoyed it. Kasi akala natin, kasi pag doctor ka, Dr. Boggs, di ba, you do the treatment plan, right? Pag nurse ka, you implement the treatment plans. Di ba? Ganon. So medyo baba ka ng konti, pero mas mahirap ang sabihin talagang hands-on ng mga nurses. So after yes. Tapos, syempre, nandun ka sa school, and then si Dr. Cordero happens to be a friend of my mother-in-law, and then, so sabi niya, sige, turo tayo. After no, nag-masteral ka, nag-PhD. So, I enjoyed learning. So, lahat yun, sabi ko, oops, baka magamit ko nga itong lahat ng ito saan, ano. And then, finally, you know what? God really has a plan for you. So, kung saan mo siya magagamit, to glorify, of course, Him, and then to help others, dun. Pumasok na yung Rotary, and lahat ng profession na yun, for your information, of course, naging beneficial sa aking pagiging. That's the reason why I'm here. Ang haba, no? Yun yung reason why I'm here, really. But, medyo, na-expose muna ako dun sa work ng natin, kasi ini-invite ako. Bago ako, ay yung pala pag ko, dire-diretso after a year, naging presidente na. It's, that's... Wow, bilis, ano? Bilis. Di ba? Yun. Oo. Parang ako noon. No, Attorney Shane. So, nakakita ka na ng path na gagayahin mo, di ba? Nakakita na ako ng peg. So, yes. Yung peg ko na si Doc V. Yes. So, may ako ng mga tips kay Doc V. Moving forward. Tsaka, alam mo, maganda rin sa Rotary kasi, you get to use your profession, yun ang importante, no? To the max. Yes, we use our profession to earn, of course, di ba? To make a living, di ba? So, pero there will come a time in your life wherein you will be called to bring it back to the community. And yun ang fulfillment natin. So, just like yung ating leveling ng, di ba, ang ating basic needs na reach na, no?
And then there's this second level na to love and to be loved. Yung alam niyo na, ayan, tapos hanggang sa tataas ka na naman. Hanggang lastly, yung last ng triangle, no? Is the self-actualization. Actualization. O, yes. Diba? So, yun na yun eh. Yun na yun eh. Self-actualization. Kasi, you may have everything, but you can never be fulfilled. Like if I may use the word fulfilled, unless you give back. So, makukumpleto ka doon. So, may stages na sarili ang inaayos, tapos mabibless ka dahil nag-aral ka namang mabuti, di ba? Alam natin yun. Then magkakapamilya ka, magkakaanak ka, and then what's next? Eh, lalaki yung mga anak mo, especially now, di ba? Parang, saan ka pupunta? Yeah. So, this Rotary International, or I'm not saying just Rotary International, no. We have to find the organization that we love. It may be 1, 2, 3. So kahit isa nga lang siya, but you put your heart into it, you'll be effective, and then it will give you a joy na hindi mo makikita sa ibang lugar. So yun. Galing. Tama po talaga si Rotarian Henry nung sinabi niya na may peg na po talaga ako. Kasi habang kinikwentuhan po ninyo yung story niyo, parang na-visualize ko po yung parang path that I wanna take. Pero my question is this, Doc V. Ano po ba yung mga, aside from being a president, kagaya po ng mga nasabi rin po ni A.G. Carlo na accomplishments po ninyo, alin po yung mga positions that you've held previous to the position that you're holding now? And andun po dun yung pinakatumatak po talaga sa inyo? Okay. Immediately after the first class presidency year. So, people around, when they see some potentials in you, especially yung ating mga past district governors, yung mga execom na before. So, tinatap nila yung mga presidents na mahusay, kahit papano. So, thank God that we have that ability in a way, and then hindi yung dahil sa sarili ko, but dahil nag-aral tayo, kasi 'di ba, when you say yung education is preparation for anything. So sabi nga ni Jarly yata yun, education is not just a preparation for life, but it's life itself, 'di ba? Sabi niya. So kumbaga nag-aaral tayo, So, kung ano yung gusto natin, pwede nating ma-achieve. Pero, yung preparasyon na yun, dapat may kasamang prayer. So, yung sa akin, napunta doon. So, after naming maging presidente, of course, after the happiness, na ganyan, naging ako, AG. Diba? Yun naman talagang entry level, AG, Assistant Governor. So, Assistant Governor. Then, yun yung panahon ni Edmond Aguilar, So, and then after that, kay Gov Obet Pagdanganan, naging area secretary naman ako Manila. And then after noon kay Gov Odi, I think I became sa PR, naging public relations officer ako ng kay Gov Loy naman. So may he rest in peace, And then after noon, naging district governor representative ako for PRM. So yung tatlo more on this district lang natin. What I love naman about the DGR PRM is that you came out. I was able to meet people outside the district. Kasi yun, you'll be proud of your district at susulat ka, tapos magpa-follow up ka ng mga write-ups na ilalagay dun sa regional magazine. Kasi ang pagkakaiba ng ating GML sa ating distrito lang, ito namang PRM, yan ay dyaryo ng 10 distrito. It's regional. Nationwide. Right. So, I was able to see the beauty of other districts then. And then yung kakapwa ko DGR PRM, naging kaibigan ko na. So, sabi ko, okay, so this, you have a lot of issues in the district then. So, makikita mo, meron din sila. So, it's nice that we are in the same boat. But just the same, we are in the service. So, nag-enjoy din ako doon. Yan, sa labas. Habang meron sa distrito. And then, before nung kay Gov Odi, na naging DGR PRM ako, DS ako ni Gov Rudy. Balik tayo ng 1 taon. Yun ang favorite ko. Of course, di ba? Yes. So, ngayon, aside from yung, iba yung level ng DS, iba yung COS. Iba yun. See, when you are DS,
parang ikaw yung nakasalang. Kasalanan mo ang lahat. Ganon yun, eh, no? So, the governor is really there, nandun na. So, he has to represent the district sa lahat. Sa Rotary level, sa district, sa labas, tapos ganon. Pag DS ka, ikaw yung parang, ikaw yung tagasalo ng mga bagay-bagay. You take care of the governor's schedule. That's one big thing. So hawak mo yung distrito talagang nakapasan sa iyo, no? Although we have the executive committee, but you are the head of the executive committee. So anything na nandito sa executive committee kahit na nalalaman mo, and then binubuhat nyo. Plus yung communication, like email, di ba? Viber, naalala nyo, di ba? AG Carlo, and then Doc Box, no? So, as a DS, you have to stand kung ano ang magiging kakalabasan or yung takbo, no? Kanya-kanyang style, no? But you are the lead, of course, with the permission and the approval of the governor. It's always the governor's call, no? So si Gov Rudy and me, we are friends, and then we were classmates, and then it was nice, and then I'm very much thankful to him that he entrusted me with this position. Very, very delicate yung position at mabigat. But I may say na it was my favorite. Why? Because naging nanay talaga ako ng mga inspiring presidents, no? So, I feel the responsibility. Lalong-lalo na ni Carlo, tsaka ni Doc. Sinasabi niya na magtsatsaga ka, gano'n. The mother in me really went out, no? So, kasi, ang maganda ron, teacher ako, di ba? So, parang mahaba yung pasensya mo. Nanay ka, mas mahaba rin ang pasensya mo. Tapos, trainer ka, doctor ka, yung sanay ka sa, di ba, Doc Bogs, sanay tayo sa multitasking, no? Hindi pwedeng dito ka lang, meron sa side, meron ganun. And anything happens, pag nangyari ito, alam mo yung gagawin mo. So, yung training na yon, doon ko nakita, doon ko na i-practice ng gusto doon sa taon na yon. Yes, no? yes, So, yes. yeah. Nako. Not just that, talagang yung communication, paano na, yung Viber namin, iniba namin ng konti, di ba? Kumbaga, ito lang yung Viber Exicom Plus, yung mga, presidente. So, nandun, solely yun, official. Pero naman kaming fan group, di ba? Fan group na pwede lang. Kasi, you have to, there has to be a work and play, no? From that principle itself, no? That's why I asked the permission of Gov. Rudy. Gov, syempre, kahit paano naman gusto mag-joke ng mga ito, paano po ba yan, no? Sabi, oo, okay yan. O, si Gov napaka-open-minded eh. If he sees that you are on the right track and tama, approve agad. Pag hindi, sasabihin niya, tapos minsan may kakaroon kayo ng konting bigayan ng and then we come up with a decision. Ako, sasabihin ko yung piece ko, sasabihin yung piece niya, pag nagka-desisyon, sa Exicom, okay na, represent natin, ayun, tapos. So, pag nagdesisyon, yun na yun. Walang babali na dapat. Di ba? That's the principle that we practice during a united front of the Exicom. Correct. And what I love about that here is that we saw all these IPs came out of their shells. No, it's not all about us. So, dahil nga sa puso nating, parang teacher tayo, may estudyante, gusto nating pagalingin yung estudyante, di ba? Kasi puno na tayo di ba? So sila yung mag-shine. So sila yung nagsasalita, nag-i-introduce. And then like Ida Go started to be so yung mahiyain. May kailangan pa magpaalam na may chaperone. Di ba? O, paano ba to? May isang IP dito na gustong kailangan chaperone. Paano po ba yan? Pets na natin. Sige, pabayaan mo. Abay, nung sumunod pinapalayas ng chaperone. Di ba? So, may chaperone ba dati? Oo. Yeah. Sa San Miguel. So, sabi niya, kasi may mga ganun Siyempre, text sa'yo, DS, pwede mo ganito. O, go, paano yun? O, ganyan. Marami. And, ang saya-saya. And these IPs, parang, they treat each other as friends. No? Ang ganda ng treatment nila. So, sabi ko, siguro,
dahil nga mababa ang ano natin, yung parang yung ating attitude, no, nahahawa ang lahat. So, and then they have elders also, no? May elders kayo, di ba, AG? Ano? Meron sila may mga edad, yung mga malalakas ng ano dyan, no? They take care of each other. So, pag may issue na konti, level lang nila, patayin na, tapos na. Pag may issue, level lang namin, Walang gulo. Hindi na nakakarating kay Gob, tapos na. Yan, ganon lang. So, we practice yung levels talaga. So, ayun. Hanggang sa ngayon, masasaya naman sila. So, yun. Lastly, pagkatapos noon, naging yun nga, DGRPRM ako, tapos ito ng COS. COS naman, I'm enjoying this because lighter, honestly. It's lighter, and you know, you just do something if you're asked. Alam mo yun? Ganyan. So, kung saan mo, ang ano ko kasi, ang trabaho ko talaga, more on the alalayan ang governor. Chief ka ng governor, di ba? Ganon. So, kung sasaluhin mo yung mga ganon, o ikaw na pumunta rito, ikaw na ganyan pakigawa ito, o pag medyo may konting, you know, yung mga ating mga events, you know, so diyan ka papasok. Troubleshooting, more on troubleshooting. DS talagang lahat. Yes. Oh. Lahat. So, yun yung ano. So, kayo, no? So, kayo, I hope to see you in this position, in the positions that I had. And every time na may gagawin kayo, may it be big or small, ang masasabi ko lang, do whatever you think is right. This is voluntary. Tama ba? But be ready to be responsible sa bawat moves mo. It was your decision, so you have to stand by it. And then whatever the consequences of that, ikaw pa rin dapat yun. Walang sisihan. You know, so volunteer lang to. Yes. Tama. So yun. So that's my. Sabi mo nga, Doc, medyo mas lighter yung pagiging COS mo, no, compared sa DS. Yes. Pero masasabi mo ba na itong Rotary year na ito ang pinaka-challenging sa Rotary life mo? Yes, kasi we were used to do things face to face, no? We were used to like be near to each other, you know. Kasi ang hirap that, you know, we pat each other's back, we shake hands, we kiss, yan, mga ganon, we hug, di ba? Yun wala tayo. Nawala na. So we just say hello, hi, ganon. Parang ano na nga, ano tawag doon, yung bagong bati, no? Iba na raw ngayon, sabi, ganon daw. Hawak dito, sabay yuko, ano? Sabi nila. So yun na yung follow. So it was and it's still challenging. No? Kasi why? Paakyat eh. Minsan okay, minsan baba, minsan okay, minsan baba. Tapos napakahirap na gumawa ng events. Kayo rin, you have experienced that, di ba? Yes. Kasi you have to take care of yourself for yourself at para sa iba, di ba? So you have to wear all those gears. You cannot even, yung sinasabi niyo ang smile, gusto mo, alam mo na maganda yung smile mo. For example, paano mo i-show yung smile mo, naka-face mask ka? Di ba? Yeah, that's one. Kasi nakakahawa eh, di ba? Yun. Nga lang, dapat ngayon, ang sabi nga nila, dapat ngayon maganda mata mo. Di ba? Kasi mata lang na. So, kailangan daw may smiling face, smiling eyes din. No? So they can see. No? Paano ba yun? Basta siguro kumukunot. Ayun, challenging siya talaga. One, when it comes to events. Two, when it comes to, you know, your communication nga, yun nga yung sa ibang tao. No? Yan. Tapos, sa distrito din natin kasi, syempre, it's COVID. And then, mismong kayo, ako, profession natin, lahat na apektuhan. Diba? So, challenging sa ating distrito kasi syempre yung ating TRF giving. Tama ba? Medyo bawasan. Definitely, kasi we need to live, no? And then we have to check our priorities. Diba? I-review natin. Kung dating automatic, Carlo, may $1,000 dyan. Okay, 100 na. Ganon. So, medyo walang trabaho, bumaba ang sales, mga ganon. So, that's another challenge, no, natin. Tsaka, another one is yung bang relationships, no? The relationships nating lahat. No? So, may mga bagay na magkakasubukan, ating pagkakaibigan, di ba? So, minsan hindi natin ma-explain ng sarili natin, hindi tayo nakikita. Iba pa rin kasi. Iba pa rin talaga. Yes. So,
Sana Wala lang. nang personal touch. Yes. But then again, I'm very happy and, the life-changing presidents, I'm telling you, dahil syempre, nakakasama natin sila. So they're trying hard in these trying times to give the best that they can. And then, ang matitigas din ng ulo, talaga nakikita pa rin, di ba? Si Mario. So, sasabihin, prayers na lang, di ba? So, minsan nakakalimot tayo ng konti. No? Despite these challenges, ang masaya ko din kasi IP year, ganun ang mga life-changing, IP presidents, yung inspiring presidents. Itong mga life-changing, the same. No? So, parehas. Kumbaga, pag nagkaibigan sila, talagang tight. I think, and I believe that this will go beyond Rotary year din. Yung friendship that you have built. Kasi talagang kuyog kayo no? Kuyog Yes. Yun, ganun. Oo. Para sa amin dati, ganyan. Naku. Barkada na lahat. Kakikita lang ngayon, gusto makita na naman bukas. Di ba yung gano'n? That's right. Sa Rotary, para kang high school. I know, that's the one, isang bagay na pwede ko rin sabihin. Kasi, when you're in college, di ba, after nung klase, ganyan, I have to ganito, wika agad. Sa high school, hindi eh. Tapos na ang klase, magkakasama pa rin hanggang mamayang gabi. Tapos magkakausap pa lang sa telepono. Di ba? Tapos mag-uusap mo sa telepono. Di ba? Kasi noon, wala pang cellphone eh. Yeah? So, ano pala, telepono. Sasabihin ng magulang natin, magkasama lang kayo kanina, mag-usap na naman kayo sa phone. Eh, yung telepono nun, di ba? Pag ginagamit mo na, busy na. Di ba? Tapos maghahatiran pa. Naghahati. Parang gawain mo yun, LCP Tapos lumalabas na. Ang sarap lang makinig sa mga sinasabi ni Dr. Vilma Vinluan, Kasi ako, bagong Rotarian lang ako, na-amaze ako. At saka inobserbahan ko lahat kung ano yung nagaganap. Hindi ko nga alam bakit ako naging miyembro eh. Ano po ba yung mga membership mandate dito sa Rotary? Well, congratulations because you're now a member of Rotary International. So maraming salamat sa iyo, no. So ang sa akin yung mandates madaling basahin. Ang importante implementation, no. So, lahat tayo may aral. Lahat tayo marunong umintindi. Ang problema lang naman doon yung implementation. So we have to read it, put them in our minds, process it, chew it, di ba? And then put them in action. So, importante yun. Kaya nga ngayon, Rotary in action na. Diba? And when we are showing pictures, kailangan in action. Kasi it speaks a lot of words kapag hindi yung nakaganyan lang tayo, nakagown. Although, we can dress up and all. Siyempre, kailangan natin yun para alagaan natin yung sarili natin. Diba? Kasi if you are going to an event and all that, siyempre, kailangan ka mag-dress up so you'll be parang conscious of your looks. May maintain natin. And yung conscious of, hindi nakasya itong aking ganito. Yung mga ganon. Yeah. So, nakakatulong din sa atin na nagpupunta tayo ng events, no? Like as members ng Rotary Club. Kasi, we present ourselves as Rotarians, as professionals. So we dress up. Diba? Yan. Correct. Tapos, hindi lang yon, we gain friends. That's the reason why fellowship through service. Sa events, sa service, nandun tayo. So, as member, yung bago ka, sa akin, una sa lahat, you have to know your organization. Yung pinasok mo. Basic. Ano ba yung Rotary International? Kasi, marami dyan na, they may say 5 years, 10 years, 15 years na in Rotary. They don't understand what Rotary is all about. It's not the length of the years. Kahit na maiksi lang, ganyan. But gusto mo itong ginagawa mo, aralin mo kasi. Yun ang number one natin. Now, ako, ang aking, I always say this, alam ni Aging, Carlo yan, at saka si Ivy Bogs, ako yung DS na lagi nagsasabi na, please register sa portal. Yan ako yan. Tapos I even made, kasi every month, I really have a district secretary's report.
And then doon, nagbibigay tayo ng top 1, 2, 3. Yan, ganun yan. 1, 2, 3 sa PR, 1, 2, 3 sa PR, 1, 2, 3 sa ganyan membership, 1, 2, 3 doon sa, lagi kong sinasama yan. I am encouraging everyone to, lahat ng presidente na dapat nandun, nakaregister sa portal, plus yung mga members nila ilagay sa portal. For the reason that in the portal, dun nandoon yung ating mga education about Rotary. Kasi alam mo, a Rotarian Henry, or Henry na lang. So, kasi first name basis tayo. Kasi, in as much as we would like to Rotarize or teach others, inspire them, teach them whatever we know, kulang ang oras. Okay. Hindi maituturo lahat. Now, why not let them browse international? Yes. We're in now, meron na. Bago ngayon, dati wala to nung ako'y DS, no? Ngayon, meron ng learning center. Learning center, we're in. You just click one topic and there you go. Ang ganda kasi may simulation pa. May video pa. May ganyan pa. Tapos pag hindi mo naintindihan, you can go back. Replay. Yes, kasi di ba, we have differences. May mabilis, makakatch. Yes. Meron namang mabagal. So kung I'm not against the seminar and all that, pero yung pagkakaunawa mo, iba-iba yung sustansya. Di ba? Minsan, ibang dating, o kaya nakainom ka last night, di ba? Iba-iba. O napuyat ka, o you're feeling sick or something. So that is important in education, di ba? Yung state of health, state of mind, para ma-absorb mo yon. So we have to be scientific also. So sa akin, bigay natin learning center. So sila yung mag-browse at the convenience of their time, makaka-choose sila wherever they want it, nakahiga, nakaganon, nakaganyan. Pero kasing natututo ng audio, natututo ng ganon. So, yeah, it's good eh. Dapat talaga din, sa akin, the ones who are teaching us, like yung mga training people sa atin, trainers ang tawag natin, we should know what we are talking about and how to teach also. Di ba? It's not that, ay, nakapagturo akong galing ko. Hindi. The gauge Was is... it absorbed? Correct. Di ba? Yeah. Was it absorbed? Itong mga tinuruan mo ba, pumasok lang to kasi, di ba? Kasi sabi requirement... nila, pumunta sila eh. Pero yung narinig ko na yan eh. Tapos 2 years, 3 years, 4 years, hindi pa rin nila alam. Pa-recite mo yung 4-way test, pa-recite mo yung ganito, hindi pa rin alam. So, it's like, it's different. So, sa akin yon, membership, yun aralin mo yon. Plus, you listen. Yes. Listen. Kasi, we teachers, we, mga tayong ganyan, madadaldal, we can teach, but there's education and learning when you listen. And you assess, you watch people, tapos, I'm not saying you idolize people, you use them as inspiration. Mali ang idol eh, no? So, use them as inspiration and then be yourself as a unique person. So, sabihin mo nga, oy, gusto ko maging katulad nito. Yes, basic, but you are unique. You are you. Yun yung, hanapin mo kung saan ka maligaya. Hanapin mo kung saan ka magiging effective. Kasi like yung, ano ba paborito mo sa 7 areas of focus? Diba? Ganon. Kasi pag naging presidente ka, kung ano yung flagship mo, yun yung nasa puso mo. Signature project for the year yun. Diba? Yun ang pagkakaiba ng flagship and signature, diba? Flagship lang yung nagawa. Signature, pwede mong start yun kasi yun ang gusto mo. Sa taon na yun. Yes. Maaaring maging your choice. Pag inulit-ulit mo na. So, ganon. So, hanapin mo where you are effective at saan ka maligaya. Kasi, that's one thing I learned. No? Sometimes kasi, we are misguided by, dito ka. You just find yourself na pinapahiya mo yung sarili mo. Di ba? Like positions, no? That's a very delicate part in the preparation of a term. Positions. Kasi if you are really a friend of somebody, you won't put them in a position na napakahirap na mapapahiya sila.
No? Correct. So gusto nito ay mataas na posisyon. Mexico, Yes. Now, pag nilagay mo naman magkakalat, di ba? Parang, Hindi kaya. oo, meron naman dyan na head meron lang siyang chairmanship. Di ba? Isa lang sa buong taon. Pero with a bang, okay na yun. We cannot be heads. We cannot all be heads. Like a whole body, no? I always say, may mata, may ilong, may ganyan. Di ba? Yes. Ito yun. Tayo pwede lahat maging SDG for ganito. Isa lang. Yeah. But sa akin, hanapin mo lang kung anong parte ka and make the most of it. And you will not be judged or wala namang karapatang mag-judge ang kahit sino. That's what I always say. Ano? So sometimes kasi pag gawa ka ng gawa, pipintasan ka kasi naiingit siguro, di ba? Gano'n, di ba? So talagang maghanda ka pag medyo mabunga, talagang pupukulin ka, gagawan ka ng storya in any organization, not just in Rotary. No? Yes. So even in any organization, there will always be some things like that. So siyempre, pag bago ka, ayan, maya ka, ganyan. So, ang akin lang, when you feel like that, you sit down, take a deep breath, go back, ask why you're here. The first time you came in, yung fire, di ba, na ganadong-ganado ka. Bakit ka nandito? Go back home. And then yun din ang mag-refuel sa'yo. Yun. So, yun, yung new members. That's what I can say to the new members. And while helping others, no, you have to enjoy. Hindi lang sila ang dapat, no? So, dapat nag-enjoy ka sa ginagawa mo. Kasi kung hindi ka para dito. Di ba? That's right. Alis. Di ba? Hanap ka ulit. Ganyan. Nag-enjoy. And another one, while you're helping, alam nyo dapat yan dahil kay LCP Attorney Mario, while you're helping, kailangan legally, wala kang liability. Yes. Why did I say that? Kailangan malinis ka magtrabaho. Alam mo, Silent operator. Yung malinis magtrabaho sa magtrabaho ng malinis. EJ ka. Kasi di ba naman, mayroon na dyan tumutulong nung na-demanda pa, di ba? Oo. Yes. Nasabit ka pa. Kailangan maliwanag, malinis. Kayo, alam niyo yan, yung precautionary measures. Kasi sample, no? Kasi alam mo, ang napapansin ko lang, since minsan kasi pag mahirap maging mahirap, So sa Pilipinas, ang setting like binibigyan mo sila, nakakalimutan nila dahil mahirap sila yung kanilang rights. Example lang, vaccination or EPI, Expanded Program for Immunization. Yan, sige, na-excite. Ikaw doktor ka, nurse ka, pwede ka, tapos kumadrona, pwede. Ngayon, pharmacist, pwede na mag-vaccinate, di ba? Okay. Na-excite si President. Gusto ko i-try. Patay na, di ba? So, naturuan, nakita, ganon. Yun. After nun, may nangyari na demanda. So, yun yung bang, while we're helping, we really have to be sure na wala tayong, yun ang isang bagay na gusto ko din, actually, pinupush ng RC Sampaloc yan with the help of our lawyer, Attorney Dante Taverner, our WCP, So, nung panahon niya, dahil lawyer siya, wala siyang tigil ng katuturo. Madaldal din kasi, teacher din kasi. Nurse and lawyer siya. So, talagang tinuturo niya yun dun sa mga barangay tanod namin, sa RCC namin. Basta, pag nagsilbi kayo, ganito, yung acts of ganito, acts of ganyan. Di ba? Yung mga ganon. Binibigyan niya. So, I think we have to go to a higher level of service. No? Hindi lang yung basta-basta ganun. So, healthy siya for both parties. Di ba? Yung nagbibigay, nagdodonate, at yung recipients. Ganun. Kasi yung mga recipients naman, dahil nga recipients sila, libre naman to kahit na saktan mo na lang sila. Which is wrong din, di ba? Which is wrong din, di ba? Hindi na, porque hindi umaangal. Ganun. So, yun yung mga asakin lang na nakikita. These are all my opinions. No? Sa tagal ng pagsisilbi natin. And then, sabi nga natin, ang pagkakaiba lang naman, sa dito, ang pagsisilbi, not just money. There has to be integrity, di ba? And sincerity. Yan, dalawa yun. Gusto ko lang na when we serve,
Yes, money is there kasi kailangan natin yon. Pero yung two factors that I would like to see when you do that, there's sincerity and integrity in doing service. Yun yung I wish that I could see more in our district. Medyo nagiging emotional na ako, no? Kasi nga, nakakaanod yung Rotary. Naramdaman ko, Doc. Ramdam namin yung passion mo as a Rotarian, Doc V. Yes. At Approve. ang nagustuhan ko po talaga doon sa mga sinabi nyo, yung hanapin mo yung lugar mo and make the most out of it. And this time po, you are now a COS. So what is your favorite part or favorite moment as a COS, the position that you're holding now? Ako yung bonding with the life-changing presidents. You know what? You know what? They are so supportive. You know, mahal na mahal ko ang mga inspiring presidents. Pero mahal ko rin ang life-changing presidents. Wow. You know, kasi parang, mas mahal mo. Joke lang. Bawal subagot. Different eh. Different yung DS ka nga tsaka COS ka. Ito mas free yung work namin eh. Yung Yes, sir. Sa inspiring presidents ko, tutok yan. So talagang, yan, hanggang ngayon, nagkakasama kami. Jeremy, nagkakasama kami. Yung asawa, pati asawa nila Carlos, sila Rose, kaibigan ko rin. Iba na eh. You know, ang importante lang talaga, no? Yung friendship or whatever you call it, relationship na yan, you nourish it more than the Rotary year. Tignan mo, inspiring yan hanggang ilang taon na yan, ano? 19, 20 hanggang ngayon, kami pa rin nagbubulahan. Di ba? Kasama pamilya. Sinama pa pamilya. Pamilya na talaga. Pamilya. Iba. Yun ang ganda ng Rotary. Sa akin, yun ang ganda ng Rotary. And even ako, anak ko, katulad ni Dante Norio, ang ating chairman ng PPC, no? Pati anak ko, kaibigan ng anak niya. Di ba? Yung gano'n, parang, ano na siya, nagkakaroon tayo extended family. Yun. And life-changing presidents, no, ang masasabi ko, dito, napakaganda ng relasyon. Kahit talagang may COVID, siguro all the more pag hindi na COVID, no? So, ano sila, they always, ito, isang magandang naging nangyari sa life-changing year, no? Masyado silang mapagmahal sa isa't isa para makumpleto ang 7 areas of focus, no? Ang maganda sa kanila, they help each other. No, yung bang project ko, si-share ko sa'yo. Yan, ganun sila. Ganun talaga sila maniwala. Tapos, wala kang project? O sige, magte-text yung isa. Ay, walang kulang ng ganito si gano'n, tulungan natin. Ayun, meron na naman. Di ba? Ganyan sila. So, meaning, ayokong suluhin to na ako lang ang papalakpakan may awards. No. Sila hati-hati talaga. No, hati-hati. Kaya parang gumaganda yung project. You know, actually, this is in line with the call of our RI president, no, Sheikh Carmeta. 'Di ba sabi niya, we have to make impactful projects, tama ba? High impact. So, magiging high impact siya pag mas marami ang nag-donate, mas marami ang participants, maraming presidente. So nagiging sino ang nagbe-benefit? Yung mga recipients. Plus nagiging dear sila sa isa't isa. Grabe itong mga to. Kasi, di ba, I know for a fact that we have to have a solo project. No? Solo dapat, meron. Pero sila, may solo na, hindi pa natitigil, meron pa extension. Share pa rin sila, 1,000, 2,000, 5,000, ganyan sila. Really, it's really beautiful. That's one thing beautiful that I have seen from these life-changing presidents. Wow. Yes. Amazing. Truly life-changing. Yeah. Yes. Okay. Galing talaga ni Doc. Napaka-inspiring. Pinapakinggan ko sa na ako eh. Na starstruck talaga ako eh. Yes. And then just by listening to her, I'm really at awe. Natin. Yes. Oo. At saka nabansin mo, no, I mean, no, without hindi naman sa DSV handled IP, no? COS siya sa life changing. Kahit paano makikita mo yung grupo na yan medyo sila.
solid, buo. I Buo, think buo. it's one of the trademarks then of a leader na they really take care of their shapes, no. Uh, Hindi lang yung you create a scene, no, of trying to to adapt a person to be on your side. Alam mo yan, mga tipong ganun. There are ways to lead, how you can make a person follow you, no. But I think it's the leader in them, making them as an example of of their group, sila mismo, no. Yung first class president nila, no. I mean, most of them are leaders, no. Let's recognize Yeah, them, no. Like magagaling. magagaling ang first class. I'm sorry, no. I'm not trying to no, I'm trying. This is not politics, no. But look, Governor Rudy Bediones is an FCP, no. Governor Joyce Ambre is an FCP, no. You have DS Vilma, you have DS Marktan. No, I mean there's so many of them, no, coming from their batch, no. You have a Mayor Rayleigh Fajardo before, no. I mean these are all leaders in their leaders in their time, in their field, no. Their So I field, really acknowledge yung kwan nila, yung team nila talagang uh, inspirational. And kaming IP naman, I think from my end, we're happy kasi kahit papaano yung yung pagsasamahan ninyo, no, bilang sa first class, kahit paano nakita namin yun, naipasa nyo sa amin yun, and we thank you for that. I mean, I'm just speaking for myself now, no. I Yes. thank you for that, no. I thank you for Gov Rudy, yung sinasabi niyang as simple as come on time, punctuality, which I practice now. Nakita ako, I've changed a lot. I've changed much, Yun lang. Again, I'm speaking for myself. Carlo, baka you want to add some more? Hindi, As an IP? one of the, ang talagang na tumatak sa akin during our IP year, because of the leadership of DSV and of course Gov Rudy, is yung ating naging samahan. Napaka-welcoming. I would Yes. remember this, no? When I became IP a month before the term, si DSV, hindi ko pa siya kilala noon, she welcomed me right away, dinagay niya kagad ako sa Viber, lahat. She made me feel welcome, no? Kasi ako yung naghahabol na walang alam sa sa ating, I mean, I don't know anybody in the group. I don't know even though she did not know me, winelcome agad niya ako. Although nung tinanong ko tatay ko, kilala pala ng tatay ko siya. Siyempre. Kasi na-accelerate ka, AJ Carlo. Na-accelerate ako. Yes, So sabi ko, sino to? Sabi ng, tinanong ko kagad ang father ko. Siyempre, siya naman ang unang tinatanong ko, sino yun? Ganyan. Ano daw? Ano ba yung DS? Ano ba yung... So, sinabi niya sa akin na, ay, mabait yan, ganyan. So, okay, sige. So, unknown to me that they already know each other, and ayun. And from then on, madali akong nakilala yung mga classmate natin, like Mate Bogs, and everybody. And because of their welcoming attitude, I really felt welcome in the group. Yeah. Oo. Parang it starts from the top, eh. Yeah. Yung attitude of those people on top, it trickles down, it cascades to the presidents. And kung welcoming ang mga nasa taas, syempre, welcoming lahat until sa baba. So, yeah. ayun. I definitely agree with you, AG Carlo. Ako ngayon nasa stage na yan, yung I am trying to absorb, observe, and understand everything. And I'm so lucky, just so lucky to have you
to be surrounded with people like you who are also so welcoming, na naramdaman ko talaga na you belong here. Pagkausap ko kayo and you extend your help. And I agree with Dr. Vilma na talagang yung pakikisama, yung loyalty at saka yung pagiging solid ng grupo sa Rotary is really admirable. Ngayon po, Dr. Vilma Vinluan, naging estudyant, ang tawag nga po sa inyo ni Dr. Boggs at saka ni E.G. Carlo nanay. Kayo po you are an educator, you are a nurse, you are a dentist. Ano po ba yung pakiramdam na makikita mo yung mga minentor ninyo or yung estudyante nyo na nag-bloom into something else that they have never imagined before? I'm very much proud. Gusto ko nga sabihin kanina yun kaso nga lang di kasama sa question. Really, sa isang katulad ko na naging DS at may mga anak na mga IPs, no? And I'm very much proud every time that I can see their names na maging officers. And they deserve to do that. Why? Because they were empowered. No? And see, that's the main thing that when we started, we would like to empower people. Maaring maging magaling ka. Okay? Expert in anything. Expert in whatever. But, more hands are better than one. No? Right. So, how do you, kung anong meron kang galing, makikita mo, magiging maligaya ka pag ito ay naipasa mo. So that's one thing I'm saying not only to others but also to my children. So kasi kung ano yung meron ka, mahabang panahon yun na binigay sa'yo ng Diyos yun, tinrain ka nun. Diba? Mahabang storya yun. Now, even beyond life, no, what is very fulfilling is that iwanan mo yung alam mo sa gusto matuto. During our, sa buhay, ganun yan, So ako, like ngayon, sa anak ko, sinasabi ko to. So, pag nakita mo na yung sarili mo doon, yun nga, I think that's the best time na you can say, I'm okay. Di ba? I'm not saying you're gonna die or so. Pero pag nakita mo na yung sarili mo at mas improve pa, I think that's the best. Yung peaceful ka na, okay, meron ng ako. Di ba yung ganon? Okay na yun. Ako sa ganito, ako sa ganyan. Yun Yun yung pinaka-tingin ko na ultimate goal ng dapat ng tao. Yun. Maipasa mo, and then tapos. Para hindi yung legacy mo lang. Sabi, legacy mo. Kasi ikaw pa rin yun. Hindi yung legacy yun Ipinapasa mo yung talento na binigay sa'yo. Yung gift na binigay sa'yo, na ipasa mo. Kaya mawala ka man sa mundo, may sumunod. Sabihin mo, gano'n na lang. So it's gonna be a very good, ngayon, itong mga IPs, dahil nga na-empower sila, na mahihiyain, sumapal na mga mukha, naging independent na. Sobra na po, Char. When they talk, they know what they're saying. Bakit ka mo? Kasi we empowered them. Like, we asked them to go online. Hindi kayo papasok dyan. Dapat alam niyo yan. Yes, pwede ka magbayad ng mga secretaries and all. Use them to your advantage. But still, you should know what they're doing. Diba? Kaya yung media report nila, yung kanilang, we made templates. May templates kami, diba? Tama ba? Yes, yes. Papasok mo na lang dun, di mo ba magagawa? Kailangan ko ba nito? Parang ang dali-dali na nga po. Di ba? We made it easy. Lahat sila pare-pare sa templates. So pag nag-judge ka kung sino magaling, kitang-kita rin. Hindi yung pabayaan ko sila na gumawa ng ganito. Minsan dadayain ka pa sa design lang. Di ba? Yung ganon. Kung pare-pares yan, kitang-kita mo kung sino nag-excel. So madaling mag-ano. So, it's about the style of leadership. And yung talking about Bogs, thank you for the appreciation really. Masarap pakinggan. And, talking about leadership it's the style of leadership by example. We call it the servant leadership. Diba? We have different types. Yes. Kanya-kanya style yan. But the best, I think, for me, is the servant leadership. Kasi, syempre, kung may kaya ka, mataas ng estado mo, mataas pinag-aralan mo, you're the tendency, doctor ka or whatever, tendency is to rule. No? To rule. But having a servant leadership is that you know what you're doing. Pag nawala yung mga nasa taas, kaya mo pa rin gawin. Diba? So, kahit ilaglag ka dun sa ilalim,
Kahit magpunas ka pa dyan ng kung ano-ano, di ba? Pag nag-service project, ano ka ba? Ba't ginagawa mo yan? Meron naman tagagawa, may taga-assist, may gano'n. You love doing it. Di ba? Iba yun eh. Iba yung pakiramdam na yun eh. Kahit mawala sila, ikaw gumagawa nun. Kamay mo yun. The fulfillment is so big. It's not because meron kang gustong patunayan at hindi. Pero servant ka nga eh. Di ba? Yun ang style mo. And that inspires people to do the same. Diba? That inspires people. Pag tanong bata, pag ginagaya mo ng matanda, Nestle Philippines, ginagawa ng matanda, ginagawa ng bata. Diba? Ganun yan eh. So, by example talaga. So, sa akin, hindi sa nagmamaganda ka. Gusto mo pa. Hindi eh. Ito ka eh. Diba? So, kanya-kanya tayong style. Ang importante, I may say, no, ang word na respect. Sa akin lang. No? Kasi nagkakaroon ng issues. Yung sinasabi nga niya na dapat daw maganda yung leadership kasi kung okay sa taas hanggang sa baba. Sabi nga ni AG Carlo. Yes, I agree. Why? Because you have to build your own connection. Yeah? Bridge the gap rather than making the gap na malayo. Alam mo na magkaaway to kung ano pa sinasabi mo. 'Di ba? So, mag-aaway. So, instead na maging united tayo, which is the mission of Rotary, united, hindi na effective gagawin natin. So, we're just creating issues. So, this is not about issues. We are here. Sa akin lang I believe that we are in Rotary. Ako, pumasok tayo kasi buo na tayo. Buo ka na. Tapos ngayon, gusto mo siyang i-share. Yun. Although some people, I realized na meron palang mga pumapasok din na dito palang matututo. Although, no? Kaya parang sometimes people, because they want attention, di ba? You have to understand. And knowing that, ikaw nakakaunawa, ikaw mag-adjust. Wala kang magawa eh. Di ba? Ganon. Na lang, tao lang po, no? Nagagalit ka, nagaganyan ka. It's natural. But we learn from it. Importante. Kasi pag mali siya, huwag na natin inail. Minsan kasi ang nakikita ko lang, mali na nga ito, ngayon yon, iniba mo na, ang tinitignan tao, yung mali mo pa rin. Right. Mo na nga siya Hindi ka na nga ganun eh. Dati kang ganito, dati kang ganyan. So, na-improve mo na, pero tinitingnan pa rin nila yung mali. Why? Yun ang big question. Why? They want to see you as mababa. So, that's one thing that we do not like. Let's bridge the gap instead of making the gap bigger. Diba? So, that's one thing another one that we would like to see in our organization. Because only then that we can have peace. Kasi iba dyan, ano ba yung tawag nila ngayon? They just talk ill of other people. I don't know why. They love doing it. Ganun yata human, di ba? Tama ba, attorney? Yes. Kasi masarap talagang marites. Di ba? Marisol. Normal yan, Doc. Normal yan. Talagang may ganyan. May ganyan. But, alam ni LCP yan. Pero alam mo, lahat naman tayo may pagkakamali. Even me. Yes. Tayo, kayo. Wala namang maganda, wala namang mas magaling. Ang importante lang, we are learning from it. And huwag na nating anuhin ang isa't isa. Let's give each other a chance to be a better person every time. When we become better, let's appreciate it. Yun lang ang ano ko. I think that word respect is there. Maaring hindi mo ako gusto. Kasi di ba, kanya-kanya naman tayo. Maaring hindi kita gusto. Pero pag may word na respect, di kanya-kanya lang tayong grupo. Kanya-kanya lang tayo. We don't force ourselves to be with people that will carry us down. We have to make a move na to be with people who's gonna lift us up. Do not make our lives miserable while we're serving. Tama ba? Tulad nyo, ang saya-saya nyo sa Manila South. Kami, ang saya-saya namin sa Sampaloc. Kumbaga, ito kami simple lang kami di ba? Ganun lang Sa inyo, yan ang style nyo, di ba? So, ako, I have friends in your club, like, of course, SDG, Ricky Valdez, Janine Valdez, yung classmate ko, si Jessica Maloles, no? And then, of course, your CP is a very good friend of mine, and then Mamandita. So, I'm learning from you also. Kasi, syempre, we chose our clubs because of our affiliations or relationship with our sponsors. Tama?
And sometimes, then, nag-choose ka, napili mo pala yung club of 10 lang. Club of 13, 10, ganyan. So, parang ang tingin mo tuloy sarili mo, small club ako. Di ba? Sila big club. So, you feel less belittled or so. So, pag dumating yung one table sila kami, ganito lang. Alam mo, I feel for people like that, no? Kasi ako, maliit lang, Sampaloc, kung dumating ako, 10, ginawa akong 13, ginawa akong ganun. Kasi nga, gusto ko yun. I mean, di ba? Pero you can choose to be with this, big. Di ba? Kung gugustuhin mo. Wala naman dito, ano ba, may qualification ba? Dapat ka ba sa big club? Dapat ka ba sa ganun? Wala, di ba? It's because of your mentorship relationship. So, yun lang isaksak natin sa isip natin. Kaya, wala tayong karapatang magmalaki. Kasi nasa malaking club ako. Club ako. Sa atin lang, kung ano yung club mo, i-level up mo ng konti, masaya ka na doon. Huwag mo na habulin yung napakataas na. Kasi iba yun di ba? So, maging maligaya tayo sa improvements every year. But make sure that we have improvements. No, yun yun. Yung sarili nating yung club. Kayo, alam mo, what I like about your club, no? So, you are very good in admin. I saw that in the report, really. Siyempre, di ba? Report ng yun, dati. So, grabe si Janina, napaka niyan sipag forever secretary na yata si Janina. Grabe report yan. Talagang hindi natutulog. Yan, si STG. Makita mo doon na walang bayad yung mga yan, di ba? Wala talaga. Pero talagang pag gumawa ng report, andun yung, tsaka yung pictures, nandun yung honest picture na ilan ng meeting, ilan ng ganyan. Ganda ng admin. And then you always have your you are not 100 plus or ganyan. Pero every Thursday, nandun kayo sa Casino Espanyol. I don't know, diba? Nandun kayo. Diligently. O ngayon, you get more lawyers, you get more people. As si Bogs, nandiyan pa. Diyos ko Lord, di ba? I mean, I'm happy for Bogs, actually. I am. As a mom. Kasi, maraming mga ups and downs. But yun ang sinasabi ko na we cannot nail people for doing this because tomorrow they may be different. So, maging maligaya tayo sa improvements. Then he found a home in your club. Katulad nito, di ba? Yung mga talented sa website, ganyan, meron na kayo nito. So, really, walang ganyan na Sampaloc. So, palakpakan sa Manila South. Di ba? Ganon. Diba? Sa amin, meron kang bumbero. Mga ganon. So, let's be happy. Appreciation na lang. Respect talaga. R, the big R. Kasi love may begun, yung love, di naman natin dapat i-love about isa dahil iba-iba nga tayo di ba? Meron tayong, hindi ko siya feel. Yes. Hindi ako comfortable. Masyado siya mataas. O masyado ito. Hindi natin, di ba? We are fighting. We are learning. Hanapin lang natin. Yung totoo yun. Hanapin natin. Doc, ang sarap ng usapan natin. Kaya lang nakakabitin kasi kapos na tayo sa oras. So siguro kunting wrap up na lang tayo, Doc. Just a few questions na lang from me. I know for sure na nakakaranas ka rin ng mga disappointments, frustrations. Was there a time na parang nasabi mo sa sarili mo na, tika, laylo na muna ako sa Rotary? Nagkaroon ka ba ng moment na gano'n, Doc? Yes. Yes. Paano mo na-overcome yung ganon? Well, maraming bagay, no? So, pag nakita mo na di-disappoint ka, especially when you are idealistic, it's hard to be idealistic, really. Sometimes, it's hard to know a lot also. It's hard to know, mahirap mag-adjust, no? Kasi nga voluntary po. Yun. Yung isang malaking disappointments yata ng lahat ng Rotarians, if I may say, na nararamdaman is kasi ibinabagay natin sa parang dapat. Yan, di ba? Dapat ganito, dapat ganyan. Hindi nga dapat. Yun ang nararapat, hindi nagaganap. Di ba? So, paano mo makakandle yun? Siyempre, nag-emote ka pa. Di ba? So, let yourself grieve. Sa akin, the process of grieving and then, kung nalulungkot ka, payaan mo lang, di ba? Hindi naman pwedeng nainis ka, para ka namang baliw nun, bipolar ka na nun, ngayon, lumatawa ka na bigla, no? So, you go with the process. We have to be scientific in all about this, no? Lahat naman yung pinag-aralan na ng siyensya, paano kang di ba, Doc Bogs, paano yung stages of grieving and all hanggang accepted mo na. No? So, yun yung tingin ko doon, that first you have to
breathe. Yeah, di ba? Breathe first. You reassess, advise, and then, you plan ahead. Di ba? So, you diagnose yourself. Am I happy? Anong gagawin ko? Ito yung nangyari. So, you trace where the problem is, no? Sanay naman tayong ganun. And then, you try to reflect and then plan again. No? From the given diagnosis mo, the given problem mo, ito nangyari, ganyan. So, how do you plan to go back to yung normal ulit ang heart mo? So, and don't blame other people. I think that's the best that I've learned. No? So, look at yourself. Baka may nangyaring ikaw may problema, gano'n. So, kasi by doing so, you're improving yourself rather than blaming others. No? Sabi nga nila, pag tumuro ka, nakaturo daw yung tatlo sa'yo. Di ba? Yung isa tataas agad, mag-pray ka daw. So, I'm not saying that you blame yourself. You also need to love yourself. No? You just need to accept the fact that you're wrong. No, and if you're wrong, you're wrong. Now, how do you make it right? Diba? Plan it. If you Doc, need, one last, Sorry, Doc. One last question na lang. Sige, dahil mo sa tanong, Ano po masasabi nyo sa mga present set of officers ng district natin ngayon? Oh, they're so good. Yeah. Magaling. Yung sinasabi ko na when people were empowered ng mga panahon nila, ang magiging addict din silang katulad natin dito. No? So ikaw din, si Mario, I see you in the future as future leader of District 30. Yun! Magaling. Hindi mo iwanan yung Manila South kasi talagang nandiyan yung friends mo. Tsaka yan yung magiging inspiring move, inspiring source, no? Mo. Subukan mo umalis ng Manila South, di-delete ko yung website mo. Bahala ka sa buhay. Susuburin kita sa City Hall. Hindi mawawala siya. He loves what he's doing. Magaling. Yes. Magaling yan. At saka masaya kasi. Also, si James Jimenez, the champion president, he's so good. He's your pride. Yes. Napakagaling speaker, yun ang trabaho. Ano ba yan? Kulang na tayo sa oras. Sige. Kaya nga. Pero napakaganda ng discussion natin ngayong umagang ito, and really, we are so happy to have you with us this morning, Dr. Vilma Vinluan. Last words for each one, kay Doktora, last words para bago tayo umalis. Baka pwede pa kahit mga last word. Nakakatakot yung last words mo na yun, di ba? And then mga payo or whatsoever. Huwag naman last word. Kasi kanina may last supper Huwag naman last supper. Ano lang. Go ahead, sige. Well, I would like to, di ba sabi nga ni Mahatma Gandhi, no? Sabi niya, the best way to find yourself is to lose yourself in service to other people, di ba? So, yun naman ang reason bakit tayo nandito. So, you will come in a point wherein hahanapin mo yung sarili mo. Wala namang mawawala kung ibigay mo naman ang sarili mo dahil dati kang wala naman. Diba? So, from ash to ash lang naman tayo. And then, another one is that whoever you are, whatever titles you have, a doctor, nurse, tayo, mga ganyan, lagi ko sinasabi yan, ang dulo po nito, lapida pa rin, rest in peace. So there's nothing to brag about. No, there's nothing to brag about. So, I wish that let's build more leaders. If you see us as leaders, sana magkaroon pa tayo, mag-multiply tayong lahat for the benefit of other people. It's not about us. It's about others. So, yun lang. Yun. Ganda. Ganda na sinabi ni eloquent ng ating LCP! Last words po. Sorry, last words. Ako ng last words. Any words? Any panghuling? Yes. Maraming salamat, Doc, sa pagpapaunlak sa aming Rotary Moments. Napakaswerte namin talaga sa araw na ito dahil ikaw yung naging guest namin. At advance sa Happy Valentine's, Doc. Oo nga. Happy Valentine. Meron tayong area meeting. Yes. So,
Alam mo, kanina nakikinig ako sa iyo. Sabi ko, ang galing talaga magsalita ni Doc. Talagang ang dami akong mapupulot na mga words of wisdom from you, Doc. Napaka-eloquent pa ni Doc, no? Doc, thank you so much, no? At lagi kang nandyan, nag-guide sa amin, no? Sa Manila South. At kami po ay nagagalak at nagpapaabot ng aming taos-pusong pasasalamat sa inyo, sa mga district officers, lalong-lalo na kay Governor Robert Coa. Yan. Yes. Tama. Yan. Okay, Attorney Shane, any final? Yes, huwag niya kasi final. For this episode. Parting words. Parting words. Okay. Dahil before kong nakilala ng lubusan si Doc V, wala akong life peg sa Rotary, pero ngayon meron na. So thank you COS Vilma for gracing our show and inspiring young women like young pa rin ako. Or young pa rin tayo. Young tayo lahat. Kung makayang, ha? Yeah, young people like us to serve and immerse ourselves in a life of a full-blooded Rotarian like yourself. Thank you so much, Doc V. We hope to at least approximate your achievements as a Rotarian and as a leader. Thank you. Definitely you can. Yeah. Yes. Malapit na yan. PN na yan. We will see your Rotarian action movies. Yes. Nagawa na tayo ng movies yan eh. Pagkatapos ito, yung level na naman yan eh. Diba? Rotarian Henry, parting words po. Yan. Nako, marami po akong gustong sabihin, Dr. Bolts Rivera, kasi talagang marami akong natutuhan kay Dr. Vilma Vinluan. Ang unang-una ko pong nagmarka sa mga sinabi mo ay yung respect at saka yung stick to your core values. In that way, makakapagbigay ka ng tulong na sincere and with integrity. So maraming salamat po sa pag-grace sa show namin dito sa Rotary Moments. And napakataas po ng pagtingin at respeto ko sa inyo. Yeah. Galing. May luha-luha pa yan kay Sir Henry. Gilid-gilid. Make parting words? First of all, would like to thank Doc V for gracing our show this morning. And I would like also to thank her again for all the shinare niya during my term as president and her being RDS, for all the sacrifices, yung mga tiyaga niya sa atin noon, Yes. And everything that she has done for us. And those are yung mga bagay na we will never forget. To be, kasi like in our club, you can only be president once, and it made that experience really unforgettable. That year, parang ayaw mo matapos. So anyway, and also would like to thank all of our listeners and those who are mga ka-moments natin, mga nanonood sa atin every Sunday at see you again next week, same time, same place, and have a great Sunday, everybody. Yan. And sige, in behalf of Rotary Moments po, kami po yung nagpapasalamat. Doc V, maraming salamat for being our DS. Again, just reiterating yung sinasabi po ni Mate Carlo. Of course, I'd like to thank also yung aming back-end, Attorney Fritz Sapon. Yan. Ang galing-galing mo talaga, parang natutuwa ako kasi yung 1 hour na pagtuturo ko sa iyo how to handle the show, parang you've even surpassed me now, parang boss, saludo ako, galing. Yes. Yun. And maibalik ko lang yung sinabi ni Doc V, hanapin niyo raw po yung area ninyo
Kaya ako, nahanap ko Manila South dun sa mga nawalang club. Kung saan man ako nawala, goodbye! Bye-bye! Thank you, everybody. Have a nice Sunday. God bless you, Sunday, everyone. In May 2018, we issued a call to action to eliminate cervical cancer. No woman should suffer from a deadly disease that's both preventable and curable. The inequity is especially acute in vulnerable communities and in developing countries where the burden is greatest. At the direction of WHO's member states, we mobilized with countries, partners, experts, and advocates to develop a global strategy for elimination, which was adopted by the 73rd World Health Assembly. To set countries on the path towards elimination, by the year 2030, we must aim to achieve the 90-70-90 targets. 90% of girls to be fully vaccinated with the HPV vaccine by age 15. 70% of women to be screened at least twice with a high-performance test. 90% of women with pre-cancer or cancer to receive the appropriate care and treatment, including palliative care. We believe that all countries can achieve these ambitious goals. Please join us in the fight to end the inequity and to restore women's dignity. Together, we can eliminate cervical cancer. In the Philippines, cervical cancer ranks the second most common cancer in women. About 4,088 women lose their lives annually, or roughly 11 Filipino women die of cervical cancer each day. But cervical cancer is the only cancer that can be both prevented and conceivably eradicated. If so, why are there so many women dying of cervical cancer in the Philippines? One answer can be made apparent from the World Health Organization report on the Philippine cervical cancer profile. It is estimated that only 1% of the entire women population in 2019, aged 30 to 49 years old, have been screened for cervical cancer in the last 5 years. To put a stop to cervical cancer in the Philippines, the Inner Wheel Clubs of the Philippines and Cervic joined forces in 2021 to partake on a nationwide special project dubbed as Wheel Can Serve. Under this project, all Inner Wheel Clubs in the Philippines are encouraged to take part in conducting cervical cancer awareness, providing cervical screening and treatment. Cervic provides digital automation from online patient sign-up to a centralized cloud-based hub of results and generated reports that can be made accessible both by the patient and medical specialists. Furthermore, Cervic introduces the first artificial intelligence-based cervical cancer readout system that can detect cervical pre-cancer up to 92% sensitivity and 89% specificity immediately within 5 minutes. These reports are then reviewed by a medical specialist with results made available on the same day. Should there be a need for patient consultation, the system can provide telemedicine support as an option, available anytime, anywhere. Join our cause and together, let us build a cervical cancer-free Philippines. Wanting to know more information about our cause or ways how you can contribute or to participate? Scan the QR code below to talk to an Inner Wheel Club member.